So may adlaw sa tanan mga choy. Muna yung atong unang nga video sa series sa Photoshop tutorial. Kini nga video is saan pag-download og copy. Pakita na ko sa inyo ano kapagi. Ang isa kapagi is matuta sa open ta og Chrome. Niya type out diri Adobe Photoshop download. Ang pinakauna nga link itong full version muna itong i-play on, tapos start your free trial. So mo ni ang proper nga way kung gusto ka mag-download copy, legit copy sa Photoshop. Daghang proseso nga paagi. So nako ito do sa inyo mga isa ka paagi na makakuha mo copy. Tagaan ta mo link. Ibutan ako ang link sa baba sa description diri nga video. So ito to sa pikas nga paagi para di na kayo mamahasel. So balik ta sa Google, kuha tag torrent. So sa katong mga wala kabalo sa ning torrent, pasabot ani magnet no, kuhaon niya ang link tapos i-download na sa imong computer. Ako itong kitry butang sa ako ang Google Drive ang installer dito mismo sa Photoshop, pero kay dugay man mahuman kay tungod sa kadako sa iyang size. So akong ihatag sa inyo is link na lang akong ibutang sa baba ano nga video. So kung man yung type sa uTorrent diri kini sa ikaduha, kay ang una pang Android man, so sa Windows ta pasok kini ang ikaduha to pilion, baba lang ka, then kini pinakauna. So atong i-download. So either mo gawas na or lain ang mo gawas niyo, basta kay i-download siya. So kung gamit is IDE man ang pang-download sa inyo diha, base normal lang siya nga downloader. After ani atong i-open, so atong i-install, i-click ang yes, then atong i-next, agree, then i-uncheck ni, kaya mo install ni siya mo, kumbaga mo kalaban niya sa imong antivirus, kaya antivirus ang po na ilahang pakapin sa package. Then next, then after ani abas mo insa kung na kay antivirus, i-decline lang ni siya. Then next pa, then launch torrent, yes, finish, tapos na. After ani katong akong link ay hatag sa inyo, i-download to ninyo nasa baba. So pasok mo, taganda mong link, ang itsura sa link ani is nga ani kabutang ani open lang ninyo, then kinita na mga diri control A or i-highlight tanan or control A, then inyong kopyahon, copy, then mag-open mo new tab, control V para i-paste, then pag paste nyo magawas na yung open torrent, i-click lang na siya ang open torrent, diri siya mo diretso nga location ano siya ang ilang i-download, then okay lang diretso. So ito ang download na, ito lang latot mo kuman, dito na sa installation sunod.